Hi guys and welcome muli sa another episode na Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng mango float de leche. Tamang-tama ito ngayong magpapasko, pwede natin itong pang-regalo or pang-business as extra income. And here are the following ingredients. Gagamit tayo ng square tin foil or kung meron kayong llanera, depende sa size na gusto nyong gamitin. Itong mga maliit na square lang ito. Hand mixer at spatula. Gagawa tayo ng caramel, so maglagay lang tayo ng about 1/3 cup ng sugar dito sa ating foil. I-spread out lang natin. Then ilalagay natin to on top of the stove. Mahinang apoy lang at slowly iikot-ikot natin para hindi masunog yung ating caramel. Hintayin lang natin itong matunaw. Nasa sa inyo na rin yan kung gaano karaming sugar ang ilalagay nyo para sa caramel. Pagtapos nito, iset aside lang natin. Then ang ating next step, gagawin na natin yung leche flan. I-add lang natin itong 10 egg yolks. Ilalagay natin yung half a cup ng sugar or adjust nyo na lang according to your taste yung sweetness. Yung evaporated milk, yung malaking can, at yung ating condensed milk. Lagay na rin ako ng vanilla. Mga 2 teaspoon. Using a whisk or hand mixer, i-mix natin to. On low speed lang para hindi masyadong mabula. Ayan, na-dissolve na yung ating sugar. So, pwede na ito. Ilagay ko na yung ating caramel dito sa ating steamer pot. Nagpainit na rin ako ng tubig para pang steam natin. Kung wala akong strainer, i-strain natin yung leche flan para creamy at walang buo-buo. Kalahati lang ang ilalagay ko. Hindi natin gagawin masyadong makapal para madali lang siyang maluto. Yan, tatakpan ko lang ito ng foil para hindi papasukan ng tubig yung ating leche flan. Tatakpan ko lang to at i-steam natin to for 25 to 30 minutes depende sa thickness ng inyong leche flan. Dito naman sa ating bowl, transfer ko na itong ating whipping cream. Then add natin yung salt. About 2 teaspoons of vanilla. Yung ating sugar. Using a hand mixer, ibibit natin to hanggang maging stiff peak. Yan, stiff peak na. Kung medyo kaya pa ng budget, mas masarap kung lalagyan nyo to ng cream cheese. Then, ang ating next step, i-add na natin yung pureed mango natin. And haluin uli natin to. On low speed lang. Dahil walang manggang hinog dito sa UK, ang ginamit ko yung nakalata. Tikman nyo na lang yung sweetness kung gusto nyo pang mag-add ng sugar. This one is ready. Habang hindi pa natin gagamitin, ilagay muna natin to sa fridge para hindi siya malusaw. Ayan, para mag-assemble, maglagay lang tayo dito sa ating tray sa ilalim ng konting cream para didikit yung ating
graham crackers. Then, ihilera natin. Natin ng mas makapal na filling. At i-spread out natin. Spread it evenly. And yung ating mango slices o mango strips, maglagay lang tayo. So, masarap po. Talagang fresh yung ating mango. Then, yung ating crushed graham crackers sa ibabaw. Kuha tayo na second layer. Press down lang natin. Lagyan yung filling. Huwag na masyadong makapal yung filling. And again, spread it evenly. Ito ang tricky part. Ilalagay na natin yung leche flan. By the way, make sure na malamig na yung leche flan bago nyo i-transfer sa ibabaw. Dahil hindi pantay yung leche flan, Iin ko na lang. Dito sa gilid. okay lang kahit hindi perfect yung ibabaw na nahati yung leche flan, tatakpan naman natin ng mousse yan. Then, spread natin yung last layer ng mousse. Spread out lang natin. Mas gusto kong nakapalaman yung leche flan kesa yung leche flan ang nasa ibabaw. And lalagyan natin uli ng mango cubes. Sa inyo na yun kung gaano karaming mango ang ilalagay nyo sa ibabaw. Kung pambahay lang, then be generous. At yung ating crushed graham on top. And takpan lang natin to ng cling wrap at i-refrigerate natin to for a minimum of 4 hours hanggang mag-firm up yung ating mousse at yung ating graham cake. Para naman dun sa ating second tray, itong recipe na to, 2 tray ang magagawa natin. Ulitin lang natin yung procedure. Mag-spread thinly ng ating mousse at yung ating graham crackers. And then again, yung mousse on top, spread it evenly. Itong ating second tray, ang gagawin ko naman, yung leche flan ang nasa ibabaw. Continue lang natin, same procedure yung ginawa natin kanina, gawa tayo ng 2 layers of graham crackers and ng mousse. This is my second layer. Spread again a thin layer of mango mousse. And lastly, again, the tricky part, yung pag-transfer ng leche flan sa ibabaw. Ganun uli. Hatiin ko na lang yung nasa gilid at ilagay ko sa side. Yan, kasi may space yung gilid. So, lagyan na lang natin. May natira pa namang cream. Lagyan lang natin yung gilid lang. Natira pa akong graham crackers na crush. Lagay ko lang sa side. And a sparkly shimmer on her skin.
Takpan ulit natin to ng cling wrap or foil. Ilagay natin to sa fridge for a minimum of 4 hours bago natin to isa-serve. Ayan, ito yung ating ginawa. Nilive ko overnight sa fridge. Then, isa yung nasa gitna ang leche flan, isa yung nasa ibabaw ang leche flan. So, subukan natin. And there you have it, our mango float de leche. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Tamang-tama ito ngayong magpapasko, pwede nating pang regalo at pang business. Ako po si Aling Oday, magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.